Bostot! Ay, Desyon mangititet Iditungan ibaganan asam itong hirupanat at talekak Pagkasarap na ikon mami. Proverbs 22:6. Niya. Train up a child. Iwan mo tubig. Di dalan arbon na kahit oray into malakay sa nanto nga pagpalawan, oray into malakay. Kasi darami din yung mandua. Ini ko ni Arjun. Into no sampai ko ang karakter ni Agatha ke sa lunas na rumah niya. Kahit intong dumakil nga kaskin ni ko, winubak-bat kitpay kin ni ko, ni Billy. I-Romeo nga ko, na accept kin niya ako Diyos. Ngam kasano ti panang i-Romeo nga, kahit di kayo mat nga, ang kayo mat nga kasano, sa Batista ni Bakay na, kaya niya yun ka sa ampay. Yes, John. Gusto nga di aramitin nyo ni Agatha ng tunurungan papalinan ko nga ipagpamnakil ko na I am born of this. Kaya may yanakap na sa Batista. Kasano nga, panakayana yung panakayana na ibagana kalagin sa kadwana. Parada ka, hope you are born Adventist. Parada to ka, I am born Adventist. Di kaya nang sawin di born Adventist, na kayo maduwa nga nagana sa Batista kay nga duwa. Siya, anang nga born Adventist, doon ni Mamiyaw. Ngayon nagasgasa to na kita anak yo nung mayanak na takayukit mamulagatan na takayukit sa Batista kay Duwa. Nag-action di ko na utatan kasano ti panagbalin nyo nga sa Batista.
Penangkapan ni Jem. Faisal! Faisal! Alexi, may kapti namin. Sa lupa ninyo. Lumatong tolo, Aljon. Ibaptisa ang tunusin. Hey! Kasya. Ikat ka gumaam to baro. Di matikila. Nakasya inaramid di bakit mo. Makilin niya. Ta masapol nga magawgaranta tapno inton kumuaren ay tanak yon mabalin na nga ibaga ay am kasi so sapay ko magkinaapod ang tamatuloy ito di baptism ito naman sa kasama wow panamin ko ba eh anak na kayo kanyabo daw na may bilang na 7 days. Already unong kayo masapol na repaptize. Kaya di nagbautisar dito, ubing pa hindi. Sino nang bautisar dito? May pastor ka pa na tayong bala. Eh! Ayun, nagkita nga aso. Repaptize ka pa na, di ka na ito pinili. Karagad tayo ni pa nagkanak ko kana sa lunat kumang mayanak ng princess. Ano ni? Agwa tayo mo tin na makipasit ti dayto ng lobo ngayon ti bason. Agwa tayo mo tin na makipagsagama ti dayto ng lobo ngayon ti rigap. Ti naragsak ti jay to aljon ken jay ay kwa. Kadwa tayo to kadwa yun to dahil anak yo, oray pa ni Briden, no iroram yung mag-siyempre po dyan. Kadwa yun to, kadwa tayo to, no may karin kong bibiyag lang na yun. Dalamin tayo tinubong na tipurado yung tayo laan ito. Nga matagi na yun. Hantay nga taga yung tinubong. Mapuuran na tinubong. Magdadaan. Kiti panakatungpal dahil panakadadaan na tinubong. Isu diya niya Apo Sos, niya nagkakalkalpas pala tiging-gilig na iso, timbagan niya Apo Sos ini. Nga pagdirasinan, si may kadwa nga ina, kaya panungpalan tinulog. Ini Breda, pila ng tarwaray na kamo. Nasaktan ti barokong ng handliday. Hindi nagdindiday. Kaya mangipakita, na umay niya Apo Sos, isan niya mapayag. Dati pagdirasinan ko na iti may kadwa nga iyay ko, kahit ti panungpalan ti lubong, adan to bispisin kin-kin-kin tinatuma-tuma nga iso. Kahit nagijay may salatan, may karinjayag ng nanalo, may karinjilagi, nagijay ngay mawat kinako iso, babaen tinasan ng mabawtisan. Kahit no ni konto ni data anak yo, palubos ti ako, kadwa tayo ito dijay, takunana, dagit ubing isoda, tiyag tawid, ipagarian, tilani. Ang nanuruna babae, data na yun. Sapay ko makinapo, Diyos ako. May anak na nasa lunan. Tapuno ko. Kadwa kayo, magbiyak sila di malubong,
makipaset, hindi na ito yung basulan na lumo. Nakita natin na huwag daw. Ken, makipaset, iligat nila ito yung lumo. Ngam, ikarin niya ako Diyos. Ito no may kadwa, kagijay yung ubing, kasla dati ko man, no may niya ako saus. May salakan dati, dahil napay na mo si Basol. Inusin, ibay lang si Basol dataw. No, matalag kayo nga naganak. Ngam no sanday ba talag, awan ha. Sinong tungarong ti ama ng kijay kin inana? Haan ka jay? So nga, oray tatanak yung sapay ko nga. Kaano nga rumbar. Da, namatulog, tibaptisam. Intong Sabado, mamaminsan, dahil puspunta mo na yun. Nabigat ko ma. Ito naman minsan ganun, sigurado. Palubos na ako, sabi ko ma. Yung oray siguro ni Apo Diyos, tatlo na kayo ito, makapag-desisyon kayo. Oray ito nga ni Nanay Yudisha. Eh, baka mo naman kinikinig. Kinig? Kenny. Ini... Dati kan, asawa ni Lola ng Yudisha? Bilas. Bilas. Anamot-amo pagat asawa. Yun naman siya sa Bilas. Asawa na Isar. Kasi karamitin yung marok. So, kung Sabado minsan, pinantulog bigat, mapantayamin magigimaw. Pagay magigimaw. Kasi ganun kayamin magigimaw. Hello, gusto ako. Tagoy number 7. Tikararan. Tikararan mo na yun? Ay, nagragsakin na ulit. Nagragsakin na oras. Nagragsakin na oras. Apa nagkararan. Ken Jesus apa tubo. Mapangitin kwa na. Basong tawanan na. Magasan na banog. Lumapan kay Jesus, Naragsang oras, panagkararang, magasay na banog, lumapan kay Jesus. Oras, apanagkararang, ngayon siya amang iwanan. ako na nakadatay, iyong aming rigat, magasang na banog, lumapan kay Jesus, Naragsak oras, panagkararang, magasan na banog, lumapan kay Jesus. Ibigin ko kararan, hintayo ang paray, at tumaawat ay di pari na patit. Ako na nagdadakay, ito ang ilan, magasan na banog, lumapan kay Jesus, Naragsak oras, panagkararang, magasan na banog, lumapan kay Jesus. ang puming ng Diyos na managayat, ang kami ako, dito kami pinagpinarabi, ang gawang santuan, may tagyan kami, kaya may iwanan na kami ako, talagitin ng malda, walang labas, may mga nagdadal daw at sabay kumaapo, tatulungan na kami, ng mga salimagmag,
nagbiyak na makayayo ka. Kaya tinanong mo, ipahin mo kada kami, iso ng princess, iso ng may timalandagan na ubing, panaasin, tanutugten, pananyanap na ako, itin mo tikirit, ni princess, sabi naman, at maling napakayayawan ni Agata, iso nga may tap makagwami ni Dilobong na makipagsagawa sa kita. Hindi siya naman niya yun. Kiniuno sa atay kumat, enton Sabado mamisan, may kagdenti baptisan. Kaya awatin na ka, kas personal, kung na may isalakan na, kas tamit tinasisipagtisan. Sapay kumaapo ka, may gitoy, kaya awatin ida, kaya tap no may salakan tanto mo at kastamit kada kami kinamari, tulungan na kami mo at magigiya kadakwada, di pa nagsilbi na kita. Bindisyonan mo at kagasipasan. Bindisyonan ko na special ko tatay, ano, pero nagsagda, magagwami ng kay tayo kinagtun. Bindisyonan mo at Breden, ganyan ko sa lunat na ang katanan na ako. Kawatin mo ang itinagan ng Kristo Magpuni. Ikaw at ko. Pero karang pareho ko ni Alex. Awalo, nalipatan nagkararago. Abay, sinagamit to kak. Yan na tayo utos ng protein. Hindi ko shirt at kararag. Muna na. Agkararagtay pa, kung natatawanan. Baka sinuway da din naman di dyan. Apa yang kagkararag ije? Oo. Sumut laang At tala ka pas mo na. tinapay ang motibadan. Marugitan ka, nagbugukan. Makita da ka ni Paiser, itataulan da ka.